kalapo. Tapos na yung paglagay namin ng ano, tingga. Nasukat na to? Grab? Dito? Ay, meron yan. Baka yan? Are you sure? Sure. Okay. Hanggang dito yung tali. Mane? Kang lalapit doon sa bugok na yun. Tandak-tandak ka na mga api ng aso. Galing. Ano? Kawawa ka naman. Balas.
家看看呐。喂，那边了。呀呀，no，哎呀，itu teh，itu apa teh？ya， buka wah, apa nak? 啊，我告什么什么呀？来了来了。来了。哇！哎，有啊，提来安尼就好啊啦，免钱啦。但这条这腿里这气味，因为卡住你这个。我叫呀想买落啦，你这这看搞。我接落呀。我脚破啊，脚破。脚就要用脚穿。我不要干。有啊，这背啦。我叫你家里。我这背。我来叫报告。我啊。还没搞多啊，一个。还搞多啊，一个啊。
Ayan, mga kalapo si partner yan siya nag-ano ng kaya mabilis yan ang ano namin Lanchaw. yan ang yung panglaban namin dito sa Lamangaw. Kalapo wasa pabilisan lang mag ano ng luya ha. Tapos kayo. Ha? Kapos. Yan, sakto lang. Yan siya, yung mga kalapo, yan. Yan ang Robin Hood ng Nanpang-aw. Robin Hood. Ayun siya, oh. Yan mga kalapo, ganyan. Kayo mag, ano ng tingga. Yan. Okay. Lapit na kayo mga tapos. Ayan, lulugaw-lugaw na lang kami dito mga kalapo. Hintay namin Kalabo. Inaantay namin yung kasama namin isa. Yan. Okay. Bilis. Abangan nyo naman pagkalay. Ayan, nagkakain na kami. 2 hila pa. Mani. Malapit na rin Mr. Han. Mani, lumapit ka lang dito, nagputot ka. Baho. Lungat ka rin, bastos ka. Si Manny mo to, ikaw. Siya, gago talaga si Mani. Tarantado talaga minuminuto. Tado minuminuto. Yan mga kalapo, nagkakalay na kami ng lambat yun. Kakalay na sila. Sila, dito lang kami. Kami si ano nagtatali dito ng sira. Dito kinatalian, kailangan talian. Tinatalian para ano. Yan. Ito kailangan talian kasi sira. Yan, nakalay na sa truck. Tapos yan. Dapat na malit to. Ako. Abutin niya tato bayaw. Abutin to eh. Yan. Nakarga na sa truck. Yan si partner. Yung Robin Hood ng Nanpang-aw. Beso. Yan. Yan. Kalay, kalay. Nakarga na sa truck. Yan, tinatalayan na ni Robin Hood. Hilain na hilain to ngayon, hila. Kita ba?
Tila Bitawan ko. tila yan, inila mga kalapo. Ganyan lang kasimple mga kalapo maglagay ng tingga kabit. Oh! Okay. Bako. Marami pa doon sa dorm. Plastic pa yun. Bah. Parang hindi na sila napagod. 와, 시내 같아. Yan, yan. Merinda muna. Guys, merinda muna tayo guys. Hmm? Ayan. Ayan maglunglong. Ganyan maglagay ng tingga. Kala po si Batang nga pala yan kasama namin. Yan ang buong rebellion ng Pangaw. Yan lang.
natin. Dua. Oh. Okay. Oh. Takot na. Siya na kayo. Pasapunta lang mo ng tigil yung pagkakamala na yun.
Mas. Parang hindi naman. Mas Ha? ito siya. Ano? Ayam. Ayam. Mga kalapo. Ayam mga Kalapo kalapos. kayo, magtatalin na lang kami ng tingga. Plus, ano na to? Ayam. Tungkol siya. Ayam. Kuwasay ko, kuyo kanta. Kantang. Barbecue. Hello. Barbecue. Tusuk barbecue. Ah. Sarayu. Ah, Apa ya? yawo. Kita mau tayang. Sisi nih. Pasir. Tang selayo. Kailangan namin itali to, yung tingga. Beo, kan mo beo. Ay. No. Mga kalapo. Mga kalapo, maglapo-lapo. Tapos na kami mga kalapo. Total yan. Bukas mga kalapo, ano na kami, magtilapia. Yan, ganyan lang magtali mga kalapo. Kailangan ayusin natin kasi Ganito lang magharap sa mga kalapo. Jadi ada suara aja ko. kaliswa. Suara kata gaya aja ko. Itu ya oke. Liko ah. Ya, suara kata. Oh, Dia ada ya udah dia aku. yun. Ganyan mga kalapo, buhay namin dito sa Taiwan. Buhay ng fishing. Ito yung sinasakyan nga namin, little Porciner. Maliit. Semi Porciner. Little Porciner. Maliit. Oh, bakit? Maliit naman. Maliit. Yung mga Porciner talaga, yung mga malalaki, may helicopter, di ba? Meron naman yan. Wala naman yan. Ibon. Ayan, kailangan higpitan mga kalapo. Parang nagmanubila lang tayo. Okay, ganyan lang mga kalapo. Okay na yan. Direksin ko lang. Kalapo. Kung gusto nyo magpunta dito mga kalapo, pa-request lang ah. Lupis lang ito. Pwede tayo. Dahil yung ano sa sinasakyan ko mga Pilipino, walang mga Indonesia. Mas ano nang amo namin na mga Pilipino. Sumulong lang. Pre, wala na. Wala na dan. Tuna meora. Meo. Orisa. Orange. Ito pala sila. Inola. Tatlong araw to yung mga kalapo yung trabaho namin ng lumbat. Nung araw pang apat na yun. Ibo mo na isang mga yung tubo ako eh. 有显示为泡米，有不种的饮料， Marami pa yung kulang. 泡豆腐，好食的泡豆腐， Mga 肉粽， nalipan mo Nagawa ko dito. 肉粽，烧肉粽， Basa. 鸡血汤， DVD. 鸡血汤，烧滚滚的鸡血汤， Ito. 泡米，泡米，有显示为泡米， Kami. 有各种的饮料。 Injaw. 臭豆腐，臭豆腐， Tofu. 臭豆腐， Tofu. 肉粽， Basa. 肉粽， Basa. Inyaw. 肉粽， Subtrisyon, inyaw. Surprise. 有公公的机会吃， Yeah. 泡米， Kauyaw. 泡米， Okay. Kauyaw. 有显示为泡米， Kauyaw. 有不种的饮料， Sino? Kauyaw. Uy, 臭豆腐， katitong ah. 臭豆腐，
Kalapo. Uy, kalapo daw yun. Ay, bibili si Kwan. Sino? Si Basang. Balasang. Balasang daw, balasang. Oy. Balasang. Balasang na lasang. Wala mo na lasang. Balasang alam mo yun? Balasang. Dalaga. Ilocano yun ah. Ano? Ano? Bakit? Ano pa lang salita? Ano ba? Lilibre tayo niyan, Ken. Koli ka daw. Magaling mo tayo ulit. Yaw! Dagwa ng talin mo daw. Kama. May ginagawa kami dito. Saan mo na? Sama na bukas na naman eh. Kali mo na yung Nakatapos na. Kala nyo, kalate yan. ilang kali mo yun. Pagkakatasig mo mamaya ito eh. Ha? Kali mo. Diba? Natapos ang kali mo na. Punta na magtatapos. Ngayon na, bayaw. Tapusin mo natin to. Bagay. Ano na yun? Pauli mo na yun. Yan mga kalapol, lalagyan natin ng tape. Yan, balutin ng tape. Ito yung dulo. Ito. Para hindi sumabit sa lambat. Yan. Kulang yung tip na to bayaw. Ayun, yan. Ngayon ka kayo, Jerry. Jerry! Tape po! Tape! Chopo! Oh, dong ya. Ah. Seko. Seko ah. Bayaw. Tuh. Kamu na to. Pucha. Yan, parang yung mahirap. Ang kala po. Gusto mo talaga nahihirapan bayaw. Hmm? Hingi tayo ng pispet. Huh? Sige. Okay na, okay na, okay. Ano lang to? Kala po. Kala po ako. Ayan mga kalapo, tapos na ang trabaho namin. Okay, thank you. Doon na naman kasunan. Bayaw. Dila, talihan ko na. Huwag nga sa mamaya na yun. Kala po! Ayan. Tapos na mga kalapo. Kalay na lang. Isang kalay na lang. Kala na lang. Suso. Bye! Bye-bye Suso. Sosin ha. Mamangkay ha. Lango. Ayan. Nakalay na mga kalapo. Uy, tatalon tayo. Lalapit tayo doon sa truck.
dagdagan. Ayan, tapos na. Isang ano na lang. Ito para malight. Ayan. Isang... Tawon mo na, huwag mo na ano yan. Isang truck, yung lambat namin. Ayan. Oh. Ayan. Isang truck na... Iwalay mo lang, Papsi, iwalay mo lang. Huwag nyo lang daganan. Huwag nyo lang daganan. Yan, mga kalapop, pahinga na kami. Isang truck, yung lambat namin. Pahinga na rin. March 1 pa mga kalapong laot namin. Ano? Ha? Ano? Ikaw? Tayo sa ibang? Ang mga Okay mga kalapo, tapos na kami. Ingat tayo kalagi dyan. Kalapo. Kalapo-lapo. God bless. Bye bye. God bless.